Last year, umabot pala sa more than 100 items yung mga na-order ko online. Kaya ito, share ko lang yung aking top 20 favorite online purchase ko taong 2023. Yung number 20 sa aking list, itong marble design na wallpaper. Ginamit ko to nung may over ko yung old table dito sa bahay and very satisfied nga ako sa kinalabasan. Top 19 ko naman itong artificial grass. Super nice ng quality and napaganda nga niya yung balcony. Number 18, Cloud Angel Headboard from LMS Furniture. Super ganda ng quality and mas pinasosyal niya tignan yung kama. Last year nga nakalipat ako ng bagong bahay at sobrang dami ko talagang nabili para dito. Top 17 itong rice dispenser. Number 16 naman itong 9 layer shura. Perfect gamitin lalo na sa mga chinelas na pakalat-kalat. Top 15 ko naman itong mga velvet hanger para mas maganda tignan yung mga nakasabit kong damit dito sa closet. Number 14 naman sa aking list itong kitchen floor mat. Very nice ng quality. Maraming design and perfect nga siya ilagay dito sa kitchen. Nasasalo niya yung mga tumutulong tubig kaya hindi ko na kailangan punasan. Top 13 naman sa aking list, dalawang item to. Itong utensil holder and thermos. Very aesthetic ng design and nakakasosyal din siya tignan. Top 12 naman sa aking list, two items din. Itong storage box for blankets. Super nice neto, space saver, and perfect talaga lagay ng mga blankets. And this closet organizer, super ganda rin niya. Ayan nga, mas nitignan and mas madali kang makakakuha ng damit nang hindi nagugulo yung closet. Top 11 ko naman itong mga transparent organizers. This one, pang jewelry, dito ko nilalagay mga accessories. Tapos ito naman yung cosmetic organizer. Super bet ko to and elegant look din yung datingan. So, let's go now sa top 10. Itong top 10 ko yung dish wrap. Nagustuhan ko to kasi meron siyang cover tsaka ang aesthetic niya tignan, ba? Diba? Bale, na nga rin yung ginawa kong lagayan ng mga plato dito sa bahay. Next na tayo sa top 9, mga luxury blanket. Nabili ko to pang gift sa Christmas and super nagandahan ako kaya kumuha na rin ako ng para sa akin. Top 8 naman itong wireless karaoke speaker. Portable nga kaya pwede mo madala kahit saan. May kasama na siyang dalawang mic kaya pwede kayong magduet. And super ganda nito malakas din yung speaker niya. Perfect nga pang family outing, tapos yung mic niya meron din mga effects. Mic check, mic check. Mic check, mic check. Hello, hello. Hi. Hello. Hello everybody. Hi. Top 7 ko naman itong vanity table and chair. For me, simple and elegant looking to. Tsaka perfect siya dito sa room. Isa rin sa favorite online purchase ko and pasok sa aking top 6 itong camping chairs and table. Naghahanap kasi ako ng pwedeng ilagay dito sa balcony and ito nga yung perfect na pwedeng tambayan. At ito nga dito na tayo sa top 5. So top 5 ko itong monthly planner. Very useful siya for me and mas natatra ko mabuti yung mga ganap ko sa buhay. Ts... Meron siya magnet kaya perfect siya idikit dito sa may ref kaya mas madali mo siyang mapansin. Next top 4 ko naman etong itong hair curler ng Hode. Parang feeling ko, isa rin to sa mga nauso last year. Noong una, akala ko mahirap siyang gamitin, pero madali lang pala kapag na-practice mo. Next na tayo sa top 3 na favorite item ko, itong electric kettle. Ngayon ko lang kasi na-discover na may ganitong design pala. Ang cute. Ang cute kasi transparent, kaya kita mo yung pagkulo ng water. Makikita mo yung kalinisan ng loob niya. Char. And dito na tayo sa top 2. Top 2 ko naman itong phone case. Hindi siya basta-basta phone case kasi meron siyang card holder sa likod. Pwede ka makapaglagay up to 4 cards o kaya naman ng pera kaya kahit ito lang yung dala mo okay ka na And top 1 ko naman sa aking favorite items itong mini rice cooker wala lang kasi gamit na gamit ko tsaka ang cute yun lang tapos na kung meron ako mga favorite items na nabili ko online, syempre meron din ako mga list favorite or yung mga worst items na nabili ko online. At ito nga gumawa ako ng top 10 list favorite online purchase ko. Bali top 10 sa aking list, itong electric fan na hanggang number 8, tsaka may kasamang remote control. Hindi naman siya worst item, kaya nilagay ko siya sa top 10. Okay naman siya, kaso katagalan yung number 8 niya parang number 3 lang din sa electric fan. Tsaka medyo maingay din pala siya compare sa ibang electric fan. Top 9 ko naman itong hair extension kasi never ko pa siyang nagamit sa labas. Medyo may kabigatan kapag matagal ng suot, saka mainit rin sa pakiramdam. Mas bet ko pa yung nabili ko dating hair extension na parang ponytail or yung kiniklip, mas maganda yun. Next naman sa top 8, itong sweeping robot. Maganda siya nung una, kaso katagalan, ang bilis malobat, parang wala pang 5 minutes, din na agad gumagana. Nagpapakitang gilas lang nung una, pero walay din pala. Namiss pa naman ako dito nung una, kasi nakakatanggal talaga siya ng dumi. Tapos ayun nga, saglit ko lang siya nagamit, wala na. Pasok naman sa top 7 ko, itong mga Christmas light, nakakabili ko lang din. Okay naman siya, gumagana pa rin hanggang ngayon kaso hindi matagal yung battery. Tsaka hindi ako masyadong nakikislapan sa ilo kapag nakasindi. Automatic pala siyang bumubukas sa gabi kaya siguro mabilis lang yung battery niya. Next sa top 6, itong ice na facial ball. Ewan ko ba ba't ko to binili? Parang dalawang beses ko lang ata to nagamit tas tinamad na ako. Top 5, itong mga humidifier. Hindi ko siya binili pero galing din kasi to online. Tas ayun, nung na-receive ko, hindi nga siya gumagana. Maganda pa naman sana yung effect na ito kaso wali. Next na tayo sa top 4, hindi ko alam yung tawag dito. Basta basta ilaw siya na kinakabit dito sa kotse. Ayan, parang ang ganda kaso pag naubos na yung battery, nakakatamad na siyang palitan. Hindi nga rin tutumagal sa akin, siguro parang wala pang one week tinanggal ko na. Tapos top 3 ko naman itong mga toilet stamp. Maganda to pag bagong dikit, kaso kapag tumagal nagiging dry siya. And babango din to kaso pag tinapat mo lang yung ilong mo pero kapag malayo, wala siyang amoy. Top 2 ko naman itong mga brow tints. Nakita ko lang to sa atas na naisip ko lang bumili. And nakuha ko to by one take one. Kaya pala by one take one kasi yung isa walang tinta kaloka. Tapos yung may tinta naman, ginamit ko kay Ran para kunwari buhok. Kasi yun yung nakita ko sa ads, pero ang pangit pala tignan. Ayun, sayang nga ay kasi na-delete ko na pala yung video. Top 1 naman, ito naman yung pinaka-worst. Kasi parang isang beses lang siya gumana and wala na. Ayan, naiinis nga ako dito, kaya ito yung top 1 ko. Tapos ito nga, share ko din yung top 5 best online purchase ko. Na kapag naubos, mapapabili ulit ako. Top 5 sa aking list, itong heat puff ng Puff and Bloom. Perfecto sa mga girlies out there kapag may dysmenorrhea. Ang cute nga net ito kasi mukha siyang band aid na malaki tapos ididikit mo lang siya sa puson mo and ayun umiinit na siya. Nakaka-relax siya and nakaka-relieve ng pain. Top 4 ko naman itong Kilikili 5. -Kili Deodorant spray to na spray mo hindi ka pagpapawisan tsaka nakakatanggal din ng chicken skin. Ini-spray ko nga din to sa pasmado kong kamay. Very affordable and very effective din kaya nakaka-amaze. Top 3 sa best purchase ko at mapapabili ulit ako pag naubos itong facial wash ng Cosrx. Ni-recommend lang sa akin tong brand and eh, tinanay ko nga ang ganda. For me ito yung best facial wash para sa mga oily skin na katulad ko. Tapos ito nga, down to top 2 na tayo. Top 2 ko yung blush serum ng Cloud Beauty. Ever since kasi nung natry ko to, parang ito na yung favorite blush on ko. Ang lakas kasi maka-fresh ng datingan, tsaka very affordable din. Meron nga lang siyang downside sa akin. Pag tumagal kasi ito na itsura niya, tas natatanggal na yung dikit ng takip. Pero ginagamit ko pa din naman. At ito naman yung top 1 na best online purchase ko na ilang beses na ako napapare-purchase. Ayan, Lanbena Nose Plans Pore Strips. Dahil oily skin nga ako, sobrang dami ko talaga mga whiteheads kaya kailangan ko nito. Dati yung ginagamit ko yung eye white kasi di siya nakakatanggal maigi. And ito nga nung na-discover ko, very effective. Nagustuhan ko talaga to at kung bet nyo rin yung mga best online purchase ko, ilalagay ko na lang yung link sa may comment section. Yun lang, tapos na.